sa radyo. Ininama talaga. Ito yan. Inap mo? Hindi yan. Parang mahina yan. Ay, hindi mo pinatagtag. Ah, baka copyright. Ang copyright yan. Eh, pag ganyan, di naman yan. Nalig pa rin yan. Hindi na. Maganda naman ako ngayon to. Di na naman magkakaproblema. Sayang, naunahan ako doon sa pinost ni press na cover ng makina eh. Yung kinakabit na gano'n. Yung katulad kay Gerard, di ba, may video sa ibabaw. Oo. Meron sa binibenta eh. Naunahan ako. Magkano? Mura lang siguro yun. Mura lang mabenta yun. Pag pumasyon. Oo, sold na daw sa kanya. Sayang. Yung nakalagay 2.5 Sabi ko, Nissan. pag-aagawan talaga yun kung wala ng cover. Hindi, wala naman talagang cover yan. Galing ibang bansa daw yung mga yon. Pero parehas ang kabitan ng tornilyo. Kasi yung mga nilabas sa atin, wala namang cover eh. Hindi, maganda kung may cover talaga. Yung plastic lang naman yan, di ba nakagano sa ibabaw? Hindi ko nabutan eh. Baka mga 800 lang siguro yun. Yan yung kung ko, pa-deliver mo na sa ano yun eh. Lalamove. Alam mo. Yung gulong na binili sa akin, lalamove, nabenta ko. 10,000. Just lang? Oo. Eh, ang gulong naman nung palitin. Ayos na yun, bawi na. Bagay. Palitin ang gulong na, 2,000, ano pa gulong na, 13. Hindi na rin tatagal yun. Nilalamove nung nakabili, siya rin nagbayad. Magkano kaya yung dala mo? Tinanong ko yung driver, parang 200 lang yata. Ha? 200, 250, mga ganun. Sasakyan. Ano sa sakyan? Ang pinagkargahan, Avanza. Saan ang lusot yan pa? Saan yan sa Acacia